Sa kabila. Dito na kami maliligo araw-araw. Hawakan mo. Kasi huwag malalaglag ha. Ay, naulan. Walang warranty yan. Tapos na. Nakuha kami bisakol, Charis. Tirahay. Tirahay yan, lampay ay. Bro. Bro. Ning, tignan mo yung cellphone. Asap. Asap na ads. May cellphone na nakakonect dito sa akin. Hindi wala akong dalang cellphone. Ito lang, siguro. May to connection. System nyo, isa. Asan system kung isa? Ayan, cellphone nyo, tinan natin. Hindi, isa lang dapat to. Ay! Tingnan mo. Yo, may patay na ahas dyan. Talaga to, takot ni Redwar. Bati ba yung labo? Ano na ako. Hoy, walang taswang. O, di ba? Siya pala. Hello, guys. Takot ako eh. Hello guys! Mega love shoutout. Nakikita si Robin. Nagbubukas ako ng ads. Hello guys! Nandito kami sa ano to? Anong tawag dyan? May makakaw na. Ate Ray, ano pa may show dyan? Andito kami sa Hi kayo, guys. Hi guys! Hi, mga kapatid. Hindi mo malaglag. Hindi hirap yung dukdukin. Dini, Ate Ray. Ay, this morning, may viewers tayo. Nagbubukas kasi ako ng ads. Wait lang. Ay, lagay mo sa plastic. Shh, gagapang na yan. Ay, kunin nga! Kuha, Wait lagay mo lang, sa plastic. Yung plastic natin ng gibutas. Ay. Dito din sa kabila. Kumatal. Churches po. Uy, mayroon pandwa. May dalawa pa. Ito tayo ni. Di ba nini ito rin ni? Ay, may dalawa pa ne. Lalangoy na. Ay, lalangoy. Gagapang na yan. Wala na. Ulan na, mamang. Dali May lang. payong dito. Wala, nababasa yung sila. Akin na. Ayun nga. Wala yang ni. Ayan, hello guys. Good afternoon. So ayan, mangunguha kasi kami ng suso. Suso. Hindi pala kami, kundi sila lang. So, nakiano lang ako. Hi Pong, chill. Hello, talon kaka. Hindi ako tatalon Pong. Ito, sinadya ko lang talagang mag-live. Mag-live lang ako Pong. Kasi apang update lang ba? Hello sa 3 million in my house. Good afternoon at mega love shoutout. Ayan, umuulan na dito guys. Boys boo. Para lang sa WH ko. So nag-live talaga ako rito. Kanina kasi hindi mo ulan. Alilig, oo. So ito, live hi Sir DJ Marby. Hello. Good afternoon Sir DJ Marby. Mega love shoutout. Ano yan? Langoy ka host. Hindi. Asya ka naka-live ako Sir DJ Mervy kaya hindi ako maglangoy-langoy ba. Saka hawak ko yung cellphone sa mababasa. Sayang naman. Oo, kaya ito. Kaya yun, ganito na. Kumukuha kahapon, nagpunta na rin kami dito, kumuha kami ng kangkong. So, i-edit ko pa yung video na yun. Kasama ako. Yes. Ayun, kasama ako kahapon, nagkuha kami ng kangkong. So, ito na naman. Kukuha naman kami ng kohol. Ano yun? Susuba, tama, or kohol. So, ito, kumukuha sila. Pero kahapon, kumuha na kami eh. Kaya lang, pinapaano pa namin yung suso. Yung ewan, ano tawag nila doon? Basta naka-stay pa sa tubig yung suso. So, dadagdagan pa
ngayon. Ayan. Irigasyon to. Tapos sa bandaron, palayan. Kangkong girl ka na ka ba? Kahapon, nagkuha kami ng kangkong. So, ang dami talagang kangkong kasi dito. Irigasyon to. Napakalawak na palayan sa bandaron. So, lahat ng natatanaw nyong yan, lahat yan ay hindi akin. Nakikitanaw lang ako at nakiki-harvest lang ng kangkong sa kanila. Hi, Sir Larry! Good afternoon at mega long shoutout po. Ayan. Update lang po sa Pick LS lang kahit maulan. Ito, nag-live ako. Kaya maraming salamat nga pala sa pag-join nyo. Dito pagod kakaakyat ng gamit. Bilis kasing tumaas ng tubig. Baha sa inyo. Sa amin hindi naman siya baha, maputik lang. At saka patuloy ang ulan. At ang dami naming labahan kasi nga, sige ang ulan. Sir DJ Merby, maraming salamat sa pa-heart-heart. At ganoon din sa iyo, Sir Larry. Maraming salamat sa pakaway-kaway. So yun, walang tigil yung ulan. Ayaw ngang umaraw. Hindi pa umaaraw. So dito nga pala ako nag-live sa bukid kasi medyo okay yung signal. Kasi kung doon sa bahay kasi namin, ikot-ikot yung net. So ang hirap. So dito, tinry ko talaga dito na mag-live para nga mas okay yung signal at saka yung view. So ayan, makulimlim at umuulan nga din. Dahil nga sa kumuha kami ng kangkong kahapon, so continue lang namin ang dagdagan yung aming suso. So masarap yun gataan, tama ba? So, ayan, nagkuha sila, ayan, nandiyan sila, ayan. Apat kami nagpunta di. Panglima ako. So, apat sila nandiyan dyan. Ayun. Sabi ko nga magla-live ako dito. So, ayun. Okay naman din sa kanila. Ayan. Ayun. Mega loud shoutout sa inyo lahat dyan, guys. At good afternoon. Ayan, connect po na lang po kayo sa mga hindi pa dyan. Di kahit connect na lamang po kayo, ha? Maraming salamat nga po sa pagdaan at sa pasilip nyo sa aking live. Thank you so much. Ayan, kahit umuulan. Ingat po sa inyong lahat dyan, guys. Ingat po sa maulan na panahon. Stay safe. At always ingat po. At kahit ganito ang ating panahon, wag po natin kalilimutan na magdasal. Lang yan, pagsubok lang yan kung tayo binabaha ngayon. Sa susunod na araw o linggo, babahain tayo ng maraming blessing. Diba? Maraming blessing lalo na sa mga palayan na yan na nabasa. Ayan. Guys, nagbaba ng bahay si Sir Larry. Dikitan po natin at palusob, guys. Ano yan? Buldat. Buldat. Dito, nakapanang pa ako. Wait lang, Sir Larry, ipipin kita, ha. Medyo kasi yung cellphone ko medyo naambunan. Ano yung breadwinner? Ay, nako. CPR. Ano nga ba? Paano nga ulit yung cellphone ko? Wait lang, ha. Langoy na. Hindi mo, sir, pwede kasi naka-dress. Nahiya naman, naka-dress. Paano nga ba ulit? Ayun. Tapos pindutin ko yung pin. Ayan. Guys, patuslok po sa nakapin. Ayan. So, first time ko si Sir Larry na maipin. Ayan, Sir Larry, maraming salamat po sa pag-join sa aking LS. Maraming salamat sa pag-support ninyo dyan, guys. At Regris, good afternoon. Mega love shoutout. Good afternoon. Kamusta? Congratulations nga pala sa iyong team na nanalo. Diba? Para sa ating team, go and fight. Congratulations. Ayan, good evening na ba? Good afternoon pa lang. Ayan, maraming salamat sa pag-join. Ayan, good afternoon sa inyong lahat. Ayan, congratulations nga pala sa pagkapanalo ng ating team. Diba? Ayan, mega love shoutout sa 3 million may house. Mega love shoutout sa inyong lahat dyan, guys. Ayan, guys, patusok pala sa nakapin. Wag po natin kalilimutan, patusukin nyo na, guys, bago pa kayo unahan ng iba. Ayan, naka-notify na ako, Sir Larry. Wow, sana all ganyan nakalaking bahay. Pangarap ko din yan, Sir Larry, na maabot ang 4K na bahay.
Ako kasi kakaabot ko lang ng 3K. Kaka 3K ko lang this month. Oo. Medyo na busy kaya natatagalan akong mangisda. At bihira din ako makapag-LS kasi nga medyo na busy nga. Ayan. Tamsak na ako, Sir Larry, at done na ako sa iyong bahay. O, di ba? Bakit ano nangyari? Di ba nakapin? Napunta ako sa ano. Ayan. Shoutout nga pala sa 3 Million Me House. Good afternoon at mega love shoutout sa inyong lahat dyan, guys. Ayan, maraming salamat sa pag-support nyo. Ayan. Okay lang po, maliit basta may views, ma'am. Yes, oo, tama ka dyan. Okay lang kahit na maliit yung bahay, basta maraming viewer. Ako nga rin yun din ang sino yung naliligo. Yan si Ray at yung isa si Ira. At nandito si Mervin. Nandito si Alice. So mababa lang naman siya, mababaw lang. Oo, marami kasing kangkong dito tapos kumukuha sila ng ang tawag kasi nila yan dito bisokol. So ayan. Ayun, tama ka po dun, Sir Larry. Kahit maliit ang bahay basta may viewers. So okay 'yun, 'di ba? Ayun, mas maganda nga na na kahit maliit basta maraming viewers at lalo na at may revenue, 'di ba? Lakas makasana all. Ayan. So ayun, syempre hindi pa rin natin na i-forget na palalaki hindi na ang ating bahay kasi meron tayong analytic na bumababa. O, di ba? Kaya yun, sa 4 Million May House dyan, please connect to each everyone. Meron po akong nakapin. Yan. Patusok po sa premier ng nakapin sa mga hindi pa po dyan dikit. At palalabs po sa nakapin. Palalabs po guys, padikit pa support po sa nakapin. At don't forget, leave a good comment and hashtag KitKat. At mag-iwan po kayo ng bakas para madali niya kayong suklian. Ayan, di ba? So quick LS nga lang pala to guys kasi nga naman umuulan. Siguro mga wag lang po bababa ng 1K. Kaya nga wag lang bababa ng 1K, sigurado demonetize ang mangyayari sa ating bahay niyan. Di ba, Sir Larry? So ayun, ako kasi last month kasi bumababa yung yung analytic ko. So kaya naaburido ako, bumaba yung views, watch hour ko, tapos yung subscriber ko. Kasi nga na-busy nga ako, nagtatrabaho na busy ako, hindi ako nakapangisda at hindi rin nakapag-live. Kaya yung bumaba yung WH ko, views at saka yung yung watch hour. So kaya ginawa ko this so this week at past few weeks talagang nangisda. So ayun, na reach out ko naman yung 3K. So okay na rin naman, umangat na rin yung mga araw ko. Lahat po lahat po pare kinakain ni Lolo. Kaya nga so kung dadamdamin ko siyang lahat, baka ma-depress lang ako. So gawin na lang libangan ang ating YT, di ba? Gawin libangan ang pag-YT, kaya lang hindi mo maiwasan yung pagsisikap mo. Yung pagsisikap mo ba? yung pagpupush mo na nag-upload ka, nag-LS ka, yung mga ganun, tapos nag-edit ka, tapos ang gagawin lang ni Lolo, talagang kakainin niya lahat, 'di ba? So nakaka-disappoint at saka minsan nakakawalan ng gana, 'di ba? Pero hindi tayo kailangan mag-give up. So kailangan pa rin natin i-continue kasi pinasok natin ang buhay YT. So kailangan natin itong i-continue, 'di ba? So ayun nga ang nangyari sa akin. Ayan guys, nagbaba po ng bahay si Sir DJ Mervy. Ayan, pa-support po, padikit at palalab sa bahay na binaba ni Sir DJ Mervy. At alam ko naman, nadikit na kayo dyan kay Sir DJ Mervy. Pero sa mga kulang pa dyan na WH guys, ayan, pa-support po, padikit at palalabs. Support lang po kayo dyan kay Sir DJ Mervy kasi naman ay nag-aayuda yan ng WH, banana views and thumbs up. Ano daw? Ano yun?
May ibon, ama. Ibon. Saka po, oo, yun. Isa pa rin yung sumasahod. So, sana all may sahod na, di ba? Ako kasi, wala pa kasi, hindi pa kasi ako sumasahod. May sumisigaw? Nasa ilalim. Ako kasi, hindi pa kasi ako sumasahod. Kaya, Sunset View, Red Sea. Wow, sana all nasa Red Sea, di ba? Ayan. Ako kasi, hindi pa ako sumasahod, Sir Larry. Malayo pa ang aking lalakbayin dahil hindi ko pa buo ang aking 101st threshold. Kaya ito, enjoyin ko na lang, continue LS at upload. Syempre, pasasaan at maabot ka din naman yan. Ganun po ba? Yes. Hindi pa ako, hindi pa ako nagsusweldo kay Whitey. Sumasahod lang ako sa tulo ng ulan, kagaya ngayon maulan. Walang humpay ang ulan. Ayan, walang humpay ang ulan. Kaya sa ulan pa lang ako sumasahod. Pero kahit ganon, enjoying ko lang ang pagwa-YT. Pero deep inside, nai-stress lalo na bumababa ang aking revenue. Ay yung viewers, watcher, at subscriber. Ayan. Yung dalawa dyan, yung aking anak. Ay. Napakababaw lang nito. Isa to, irigasyon. Tapos sa banda ron, mga palayan. Napakalawak na palayan. So, nasa ilalim kami na, atong pinagkakapwestohan ko, ilalim siya ng, nasa ibabaw ako ng tulay. Tapos sa ilalim. Sa ilalim may tulay siya. Ayun, tapos yan. So, blessing yan para sa mga magsasaka na nabasa ang kanilang mga pananim. So, napaka-blessing talaga yan. After talaga ng ulan, blessing ang kapalit dahil na magandang tubo ng kanilang palayan. Ayan. Ang mahirap lang po sa una, pag sasahod na kayo ng Torex po. At talaga, yun, wala pa akong idea. Sige, gusto ko yung topic na yan. Kasi wala akong idea dyan. Sir Larry, ayan. Sahod na kayo, turig na po matik pag nag $100. Oo, 'di ba? Oo, kaya lang wala pa kasing 100 yung yung threshold ko. Nasa 59 pa lang siya. Tapos nung last week, nag-LS ako sa church namin. So, 4 na song yung tinugtog doon sa church namin. So, na CPR ako doon. Ang ginawa ko, sabi niya, share revenue. Di na-abrido ako, share revenue daw. Ang lit-lit pa lang ng revenue ko, tapos i-share ko pa. So, pero ang ginawa ko, minute ko. So, hindi ko pa nasisilip yung revenue ko kung ilan na. So, hindi na ko ulit na talagang mag-LS sa church. Oo. Ang ko lang kasi para ba kasi pinag-pray ko kay God nga na magkaroon ng maraming viewers, malaking revenue, yung mga ganun. Kaya lang talagang pagsubok talaga. Nagkaroon na ka ng CPR. So, 4 na song yun. Tapos sabi niya, sa 4 na song share revenue daw. Ala, dali-dali ko to minute. Oo. Hindi ko siya in-unlisted kasi sayang naman yung WH. Tsaka yung viewers. So, minute ko na lang siya. So, ngayon, hindi ko pa nasisilip kung ilan na ang aking revenue. Pero kahit ganun pa man, syempre, hindi naman agad-agad ng pag-frame mo, ibibigay agad siba. So, kailangan natin na mag-wait kasi yun naman talaga in God's will, si God ang gagawa ng good way para doon sa pinag-pray, diba? So, kailangan ko na lang mag-wait talaga para doon. So, lahat ng mga hinihingi at dinadalangin sa kanya, ibibigay naman niya in the good way yon, at alam niya kasi kung ano yung mas better at mas best sa ating mga hinihingi, diba? So, tiwala na lang kay God kung kailan niya ako bibigyan ng malaking revenue, diba? Kasi ganoon naman din naman talaga, diba? Kapag nag-upload tayo, yung mga in-upload nating video, hindi naman agad-agad puputok yung viewers niyan, diba? So, kahit nandiyan lang yung mga upload mo, mali mo sa next month, lumaki yung viewers niya, di ba? Yun. Sa una po, matagal, okay lang yun. Okay lang po yun. Hari po kung kumakanta nun, pero di gaya ng strike sharing na lang po.
pagkanta. Hi, Migoy! Oo nga, sa una medyo mahirap pa. Hello, Migoy! Good afternoon! Meron ako nakapin. Paano pasilip sa nakapin ko? Short video lang yan. Patusok at palalab sa aking nakapin. Oo. Migoy, good afternoon ha! Ayan guys, sa 6 million in my house. Tapos na ba kayo sa nakapin? Nag-aano yan, nag-aayuda yan ng WH Watcher at saka viewers. So kami lang ang taong nandito. Solo namin yung irigasyon. Ayan. OTW sa nakapin. Ayan, maraming salamat Brother Migoy. Kapatid Migoy. Thank you so much. Ayan, dan na po ko sa nakapin. Oo, alam ko naman yan Sir Larry kasi dating dikit na rin kayo niyan Sir DJ Murphy. Parang yung pagkakaalam ko, una-una tayo nagkakilala or nagkadikit-dikitan sa kay Sir Merrill o kay Ma'am Bioli. Parang doon ko kayo dinikitan. Kay Ma'am Bioli, kay Ma'am Bioli at kay Sir DJ Murphy. Kasi doon ako nag-start na mangisda at saka kay Ma'am Priya. Ayan, daan sa nakapin. Thank you so much ha. Ayan, maraming salamat sa pagtusok sa nakapin at maraming salamat sa tamsak nyo ha. Thank you so much. Ayan. Kahapon, nagpunta na rin kami rito kahapon eh. Nagpunta kami rito kahapon. So, nag-harvest kami ng kangkong sa banda roon. Kasama rin ako dyan. Naglangoy-langoy ako ba? Pero kasi ngayon hindi pwede kasi medyo naka-dress ako ba yung ewan? So, parang hindi pwede pang langoy-langoy yung suot ko. Kaya ito, at saka since nga na mag-ELS ako, kaya hindi ako makapag-langoy-langoy kasi mababasa yung cellphone ko. Ayan. Tapos ito, bumalik kami. Ayan, saan na host? Ay, nasaan na ba? Tinanggal ko ba? Ito, ibabalik ko ulit. Pero kung okay lang sa'yo, pwede ka naman mag-backlit. Ayan, Migoy, pinin ko ulit. Migoy, pinin ko ulit si Sir DJ Murphy. Nag-aayuda yun ng WH Watch, tsaka ng views, tamsak, banana. Marami din yung banana. Maraming pananim na banana yan siya. Oo. Ayan, pinin ko ulit, Migoy. Oo, siya yung madaming banana yan. Hi, Ray Grace, kamusta na dyan? Oo, wag pa pasobra. Oo, dahil special ka, may pasobra, pero wag pasobra. Ayan, mabilis lang ako guys mag-LS. Oo, kasi dumidilim na nga. Kanina pagpunta namin dito umaambon. So may nakapayong ako. Maganda kasi ang signal dito. So gawa talaga ng paraan pagka gusto may paraan, di ba? Tapos na ako host kay DJ. Ayan, maraming salamat Migoy sa pagpunta mo kay Sir DJ Murphy. Iwan ka lang din ng bakas, nagsusukli yan ng bonggang-bongga. Ayan guys, meron akong bagong nakapin. Ayan si Migoy. Si Migoy ay nag-LS at saka ma-enjoy naman din kayo sa LS niya. Kasi madaldal din siya kagaya ko. Oo. Ayan. Saang lugar yan, host? Nandito ako sa Pangasinan. Ayan, Migoy, dikit po. Maraming salamat, Sir Larry, sa pagdikit mo kay Migoy. Ayan, nandito ako sa Pangasinan. Pangasinan. Bayan ng Mapandan. So, sa nagdaan na ilang araw na sige ang ulan at malalakas, grabe. Ang lalakas talaga ng ulan. Walang humpay. Halos ayaw niya talagang tumigil. Tapos, ang lakas ng hangin. Grabe, ang lakas ng hangin. Alam mo yung maririnig mo talaga yung pagdaan ng hangin, yung ugong ng hangin. Talaga ang lakas. Nasa bangus na paksiw, nasa bangus na paksiw ang bakas. Nasa bangus daw na paksi yung bakas, Migoy. Pasukli na lang po kay Sir Larry. Legit at organic yung mga friends ko nandito. So ngayon wala pa naman ako nakikitang ninja. Ayan, padikit na lang po guys. Dikit-dikit po kayo sa bawat isa para sabay-sabay tayo mag-grow. Mga legit at organic yung mga friends ko nandito. So wala pa akong nadyajakita na ninja. Larry Idol, maya na lang po ang sukle. Ayan. Thank you Sir Migoy. Tapos yun nga, dahil nga sa ilang
araw na pag-ulan at ayaw tumigil, no? Eto, baha na rin kami doon. Pero hindi naman inabot yung bahay namin, pero mataas lang yung tubig sa sa irigasyon. So malakas. Ito yung karugtong ng irigasyon na pumupunta sa aming bahay. Ito sa palayan. So yung likod ng bahay namin taniman siya ng mangga at saka ng kalamansi. Tapos konting kembot, ito na palayan na. Talagang grabe, ang lakas ng ulan. Ayan. Sa maraming kangkong ngayon, hindi na namin kailangan pumunta ng palengke para bumili ng kangkong. So, ang dami na dito, dami siguro, ang dami na siguro dalag dyan. Ay, oo. Maraming dalag dito yung catfish, oh. Marami kasi nagtitinda sila dito ng crispy hito. Oo, ang dami dito noon, Migoy. Tapos good vibes at charity po. Oo, alam ko naman yun, Sir Larry, na pang charity yung upload mo. Ako nga din gusto ko rin yun kapag nag-grow yung aking channel, mag-charity ako ba yung feeding program. Syempre magluluto muna sa umpisa, tapos sa dulo feeding program na. O di ba, charity for feeding charity. Ganun. Ayan. Hi KTV, Mix Vlog. Hello Sisi Kuy. Mega loud shoutout. Ayan, Sisi Kuy, KTV. So mahina ang net namin sa aming bahay. Loading siya. Mag-ikot. So gumawa ako ng way para makapag-LS. O di ba? Pagka gusto may paraan. So itong ginawa ko, hahanap talaga ako ng signal para makapag-LS ako. At doon din sa bahay din namin kasi medyo maingay mamaya dahil katabi namin yung video beer house. So maingay, magkakantahan sila doon, sigurado masi-CPR na naman ako. Kaya ito, at dahil nga rin kukuha kami ng suso, dito na rin ako nag-live. O, diba? Saan ka, Sisi Kuy? Bakit baha? Irigasyon to. Oo, irigasyon to. Nandito ako sa Pangasinan. Layo po kasi dyan. Sarap mamili sana nga ng mga bagong huli. Ay nako, sagana dito ng isda, lalo na yung bangos. Ang daming bangos dito. Tapos, yun nga, isa na rin yung hito. May pisa. So, yan sila. Yan. Akala ko baha. Hindi siya baha. Irigasyon talaga ito. Pagka hindi tag-ulan, natutuyo ito natutuyo siya. So, nandito ako sa ibabaw ng tulay. Tulay itong nandito ako sa ibabaw ng tulay. Yan. Palaka, sarap din. Ay, totoo yan. Masarap yung, alam mo yung Migoy, masarap yung palaka. Gagataan mo, tapos lalagyan mo ng yung hilaw na saging. Masarap. Tapos, masarap din siyang iprito. Oo, kaya lang, hindi ko siya kayang hawakan. Kaya ko siyang kainin. Pagluto na yung palaka, kaya ko siyang kainin. Pero hindi ko siya kayang hawakan. Meron nga din akong video yun nandyan kung magbabackread ka sa video ko. Yung yung uod na malalaki, BG lang ako, Sisi Kuy. Nasa biyahe ako. Okay, sige, ingat ka sa biyahe mo ha, Sisi. Medyo hinaan mo, baka nakakahiya ang ingay ko. Tapos yun nga. May upload ako dyan, Migo, yung uod na malalaki. Hindi ko siya kayang hawakan. Gusto ko siya tigman, kaya lang hindi ko mahawakan. Tumitili-tili nga ako kapag yung dadampi na yung daliri ko doon, yung basasagi. Ay, talaga, hindi ko siya kayang hawakan. Niluto ko lang siya. Pero hindi ko siya kinain. Sabi nila masarap daw yon. Pero gusto ko talaga siyang tikman. Kaya lang hindi ko mahawakan So ayun. Pero yung palaka, nakakain ko siya. Malinis kasi yung pero hindi ko siya kayang hawakan. So kinain ko siya pinirito. Ay, masarap siya iprito. Pero masarap din siya gagataan. Uod na nyog. Uod ng nyog. Sabi nga daw nila, marami nga nagsasabi na masarap yun. Nag-research pa nga ako. Nag-research pa talaga ako para yung content ko, yung pagka-collaborate ko ng message by, kasi 'di ba may audio yun, yung nagsasalita ako sa video.
Ni-research ko pa yun kung paano ko i-collaborate o di-describe yung uok na yun, yung coconut worm. Pero talaga hindi ko talaga siya makain-kain. Pero nagtatry talaga ako siya tikman. Hindi ko talaga matikman kasi nga pag hahawakan ko nagtatayuan na yung balahibo ko. Pero yung pala ka, ayun, KTV tusok po lahat ng short video dating dikit. Ay, ano nga pala, Sir, ayan, maraming salamat po, Sir Larry. Si KTV, boss, Sir Larry, very supportive. Bawat LS ko, nandiyan yan siya talaga. Suggestion nga pala, si Koy, KTV, habaan mo yung video mo. Oo, para sa WH mo, yan. Pwede nga yun, kinilaw. O talaga, hindi ko na rin balak i-try yun. Hindi ko alam kasi kung paano, kasi at sa totoo lang, first time ko lang yun, makaluto, first time ko lang din naka-experience talaga ng ganun. Oo. So kasi laking Manila ako, napadpad lang ako dito, so nakapangasawa ako ng taga Pangasinan, kaya lang yun, nag-pass away na siya. So sariling sikap na ako ngayon. Yun, yung uod na yun, first time ko lang yun talaga maluto at saka hindi ko talaga na-experience. So, kaya nung niluluto ko yun, nagtataliwan yung balahibo ko. Pero yung anak ko kumain sila, sabi nila, masarap daw. Oo, masarap naman daw, sabi. Lalo maraming ingredients siya, yung bawang sibuyas, yung mga, tapos nagmamantika, ayan. Naku, na-loading na si Migoy, ayan. Sisikoy, KTV, medyo dagdagan, habaan mo pa yung time ng pag-upload mo ng iyong video, oo, para sa WH mo. Tapos na rin nga pala ako sa iyo mag-play, na-play ko na yung, lahat ng playlist mo, mabilis ko lang na-upload, wala, ay, playlist, na-play, oo, wala pa yata mo, isang oras, wala pa, parang kalahating oras ko lang yata na-play yun, hanggang LS mo. So, dagdagan mo na lang yung, habaan mo yung video, yung watch ng pag gumawa ka ng video, gawin mo siguro mga 5 minutes, mga ganun, oo. 5 minutes, oo. Para sa WH mo, tapos ilagay mo siya sa playlist mo para pag nag-play ako, sunod-sunod siya, tsaka mahaba. Ayan. Thank you, Sisi Koy. Oh, maraming salamat din sa'yo kasi ganyan din ako nung una. Yung mga sinasabi ko, advice din yan ng mga friends ko sa YT. Oo, yung mga advice din nila yan. Tapos sinishare ko lang din naman sa mga kagaya mo din na nag-i-start. Oo. Tsaka congratulations, malaki na pala yung sa banana mo. Malaki na yung sub mo. Oo, nang tiningnan ko nung nakaraan lang 500 na yun eh. Ngayon nasa 700 plus yata o 800 plus na. Oo. Pero susubukin ka pa niya ni YT. Susubukin ka niya ni Lolo. Kasi nung time ako ganyan, 3 times talaga ako nag 1K. So, ingat ka pag 1K na. Pag nag 1K ka, may possible na bumaba yun, kakainin ni Lolo. Tapos mangingisda ka ulit para umangat. Oo. Pero pagka nakapag 1K ka na, mag-upload ng video. Tapos mag-LS ka. Sige, Sisi Koy. Oo, hindi ka pa nakapag-upload kasi busy pa. Ako nga rin ganyan din ako eh. Dapat nga sa isang linggo, 3 beses ako mag-upload ng video. Kaya lang, ang nangyayari, sa isang linggo, isang video lang yung ma-upload ko. Eh kasi naman, busy pa ako. Kaya nga ang nangyayari kapag nag-LS ako, once a week na lang or minsan twice kapag yung may time ako, tsaka ang gamit ko, okay. Lalaki dun. Graduate ka na ng 1K. Well, congratulations. So, WH na lang mo, talagang ipupush mo. Mas marami ka makukuhang, mas malaking magigain mo WH kapag always ka mag-LS. Kung kaya mo mag-LS ng 3 times, gawin mo. Oo, kasi para sa WH mo. Tapos, upload ka. Kasi, di ba, naka 1K ka na. Upload ka pa. Mag-upload ka pa ng video mo. Kasi, bababa yan. Ako nga, nung nag 1K ako, nilagas talaga ni Lolo. 250. 250 nilagas niya. Tapos, nangisda ulit ako. Yung ikalawa na, nilagas na naman niya. Ay nako, halos gusto ko na mag-give up. Ayoko na mag-YT. Sabi kong gano'n sa sarili ko. Tapos yun, ulit ako, nangisda ulit ako. 3 beses ako nag 3K. Ayun, yung ikatlong beses na ako nag 3K, hindi na siya nalagas. LS ako ng LS. Yun ang ginawa ko. LS ako ng LS para sa WH ko. Tapos yun, yung LS ako ng LS, hindi na nilagas ni Lolo.
yung banana ko. So, ang pinakamahirap kasi, yung WH kasi 4,000 yun eh. Tapos upload ka rin ng short video kasi nakakadagdag din yun ng ng viewers at saka ng WH. Tapos pang-update din. Oo. Ayun, KTV Mix Vlog na sa iyo. And sa iyong nilagang baboy. Ay, ganun ba? Ayan, sa 3 million in my house, thank you so much sa pag-join. Mega mega love shoutout. Ayan. Salamat Migoy sa pagdikit kay KTV Mix Vlog. Very supportive yan Migoy. Oo, napakabait ni KTV. Sobrang supportive niyan Migoy. Oo. Ayan, sa 3 million in my house. Thank you at maraming salamat. So, 1 hour lang ako mag-LS kasi dumidilim na. Pang-active lang ba? Pang-update lang sa aking WH. O, diba? So, ayan, bumaba na ako sa aking pinagkaanuhan. So, andito ako naka-stay yan. Nakapayong pa. Punta tayo dito. Sa bukid talaga ito, guys. Maputik. Ayan, maputik. So, ito. Hi guys! Ang daming kangkong. Ayan. Ang daming palayan. So, yung palayan nila talagang bahang-baha na. Yung basang-basa na talaga. So, o, diba? Bakit nakapin yun? Napin siya agad, diba? Na hindi ko naman pinipin. Dito sa kabila akong cellphone. Yun naman pala eh. Ano nangyari? Hindi ko yun, yung cellphone ko lang. Ayan. Napin siya, o, diba? Ayan. O, diba? Ano talaga siya? KTV Mix lang dan sa'yo. Ayan. Continue ka lang, sisi ko, KTV, ka lang talaga, keep on, mag-LS ka palagi, oo, tapos hanap ka ng magandang signal, nasa bukid talaga kami guys, napakaraming puno dito, hanap ka talaga ng, ng magandang signal, oo. Hi, Kabsat! Good afternoon, Kabsat! Mega mega love shoutout! Ayan, good afternoon, Kabsat. Uwi na ba tayo? Hindi pa. Nabasa. Ayan. Kabsat, maraming salamat. Watch are talaga yung pinakamahirap sa lahat. Oo, totoo yan. Yahoo from Sir Bariotic. Ayan, pinakamahirap talaga yung WH. So, ako, kasi marami akong friends na nagtulong-tulong para maabot ko yung, para makagraduate ba ako para ma-monetize. So, isa na dyan si Sir DJ Mervy at saka si Reg Chris. Hi, Reg Chris. Thank you so much sa walang sawang pag-support mo sa akin. O, diba? Mag-grow at up and down man yung mga na-experience ko, nandiyan dyan ka pa rin. Maraming salamat sa pagtulong mo na hindi ka talaga nagsasawa sa akin, ako tulungan, o, diba? Sa walang sawang pag-play ng aking mga videos. Thank you so much. Hayan, Migoy, sabi ni Kabsat Bariotic. So, ito yung aking service. Ayan, KTV, hello from Sir Bariotic. Ayan, Kabsat Bariotic. So, Kabsat, maganda na yung mga tanim nila. So, magandang ani yan, di ba, Kabsat? Kapag ang iyong pananim ay basang, sagana sa tubig, di ba? Bariotic, mega love shoutout from Migoy, Rick TV Mix Vlog. Ayan. So, gumagabi na. Ayan. Marami nga pala dito, guys, sa saging. So, nung kahapon, nag-harvest kami dito ng saging. Hindi naman amin tanim. O, di ba? Sikreto lang natin yan. Hindi, nag-harvest kami, pero hindi naman yan naming tanim. Nagpaalam kami sa puno. O, so, yun. Nag-harvest kami ng saging. Hindi naman amin. Wala na dapat lahat ng pananim namin dahil sa nagdaang bagyo. O, di ba nag-harvest na kayo? O, tapos nag-ice ka na rin ng bubong. Nakita ko yun, nag-ice ka ng bubong. Ayun. So, ito, ayan, nung isa kahapon, kami dyan, nag-harvest kami ng saging. So, yung lahat ng saging na nandiyan dyan, lahat yan hindi amin. pero, kumuha kami ng saging hindi amin. So, nagpaalam kami sa puno. Hi, Gelsie! Hello, good afternoon, amiga. Mega love shoutout. Thank you sa pag-join. Ayan, maraming salamat sa pagtamsak. Ayan, nagbabasi yan ng bahay, guys.
Palalods po sa kanyang bahay na binaba. Ayan, ipin natin yan para lahat sila ay mapin. Ayan. Uwi na ba tayo? Lakad na lang ako. Mama, madamo, mama, may angas. Gabi na, o diba? Gabi na. Kaya lang kasi yung lubak ba? Ah, dito tayo dadaan? Pwede, pwede. Dito tayo dadaan. Sige, sige. Highway tayo dadaan. Sa loob ako? Loob ako. Loob ako. So ito, uwi na daw, uwi na kami kasi nga naman, gabi na. Gabi na. Pawak ning to, para makasakay ako. Wait lang guys, uwi na muna kami. Yeah. Tita, sa inyo na po basa. Talaga akin na. Dito ko, yan. Maulog kayo ba? Hindi kaya ko yan. Kutan, sumat. Kanda mo to ro. Oo, yung motor ko, kailangan ko lang ipa-welding. Ayan, sa Permilin may house. Mega long shoutout. So, ayun nga, okay lang. Maliligo naman ako mamayang gabi. Ano to, yun. So, kahapon, nag-harvest kami dito ng saging. So, yun yung aking content. Pag-harvest ng saging at pag-harvest ng kangkong. So, kangkong patties ang mangyayari doon at saka banana chips. So, mamaya, magbi-video na naman ako ng banana chips. O, diba? Sige na. Banana chips na. Ayun. Ayan, uy, umuulan na. Uy, Oo, umuulan na. Ano yan? kaya kutok. Okay na, naning. Umuulan na, guys. Abutin kami ng ulan dito ba? Tamang payong lang kami. Ayan, let's go. Uwi na kami. So, mabilis na lang, guys. Update lang talaga to, guys. So, kasi mahina yung signal do sa amin. So, gumawa talaga ng paraan para makapag-LS. Kasi nga, pang-update. Ayan! Ayun naman. Ayun na siya. Dahan-dahan lang. Ay! May niputin yung nagbibigay na sa ito. Ay, may saging. May saging. Hindi amin. May saging. Hindi amin. Ayan, Sir Larry. Thank you so much sa pag-stay. Ayan. Pauwi na rin kami, guys. Maraming salamat sa pag-join nyo sa akin, ha. Thank you. Mabilis lang talaga to, guys, na mag-LS. So, 1 hour lang pang update lang ba. Kaya naman, guys, maraming salamat sa pagsama nyo sa akin, ha. Thank you so much. Ayan, umaambon na sa yung cellphone ko. Medyo dahan-dahan na. Dahan-dahan. Yung cellphone ko, medyo inaambunan na siya. Kasi, Uli na plagaw-gaw. ano to? Ayan, ay! Ay, may nakapayong. Hindi nakita yung paligid. Ayan, nakapayong na, diba? So, ito na saging na nag-harvest. Dalawa na tira. Ayan. Madilim na. Ang daming pananim dito, guys. Marami ka pwede dito ma-harvest na pananim. So, kahit hindi amin pananim, nakiki-harvest kami. Uy, natatakot ako. Yung punso. Dahan naman, tingnan mo yung sudra. Ano yun? Punso. Ayun, Hindi, natakot ako. Kala ko mahuhulog yung motor. Dahan-dahan naman. Natakot ako doon. Sab-usab. Mahulog na yung sa Mahulog tayo. Yung daanan yung tingnan natin. Ay, nababasa ako. Ay! Bigla. Sige, kaya natin yan. Ayan, sino to hindi ko mabasa? Naning, basahin mo. Wala ko nakita ka. Hello, good afternoon. Thank you for coming. Hindi ko mabasa kasi umuga yung cellphone ko. Dahan. Sige, dahan-dahan lang. Kaya natin yan. Makakauwi rin tayo sa ating pamparoon. Dahan. Ayan. Ayaw bumukas. Wala ko tutumba tayo. Kung kami talaga ang ulog nun. Wala dito. Live tayo. Yung Elise, abot lang.
Ayan, hi project! Ayan, ingat kayo dyan. Salamat sa sa concerns. Maraming salamat. Ayan, pauwi na rin. Ay! Pauwi na rin kasi kami. So, makipot kasi yung daanan. Hi project! Hello, good afternoon project! At monitor. Maraming salamat project sa pag-join. Ayan. Thank you so much. Ingat po host. Yes. Maraming salamat. Ayan. Maraming salamat. Mahulog yung cellphone ko. Pahawak na lang. Kaya malapit na kami sa highway. O, di ba? Marami ay kami. Nasa highway na. Nasa highway na. Wait lang. Ayan, o diba, nasa highway na kami. Pero kahit na highway na siya, dadaanan mo pa rin yung mga bukid talaga namang binaha. O diba, bang baha talaga siya. Sobrang ano talaga yung bagyo, sa lakas ng bagyo ba. O diba, puro bukid siya. Yung mga nakamotor, nakatingin din sila eh. O diba? Yan, highway talaga. So, mahabang highway ito. Pero kahit na highway siya, mga bukid pa rin yun sa paligid namin. Ayan. Hi, Lalabs Park! Hello, Sisi Koy Leila! Good evening. Mega love shoutout sa'yo, Sisi Koy Leila! Sige. Kaya natin yan. Ang lamig. Mga basa sila pagkatapos. Salamat sa pakaway-kaway, Sisi Koy! Ayan, sa pag-meal in my house. Mega love shoutout! Ayan. Ang lamig, ang lakas ng hangin. Ang lakas ng hangin. Sasakay yata sila. May magtatanong, stop mo, Mervin. Mervin! Ano po yun? Okay, sige. Ano daw sabi nila? Akala nila? Tricycle. May nakaupo na eh. Paano kala nila tricycle sa akin? Tao po ko. Overload na nga kami eh. Boy, pumaparo pa. Ayan. O, Murphy, may kasalubong tayo. Ayan. Ginawa kami bubong eh. Pumaparo sila. Akala ko naman makikisakay. Oops. Ay, dami. Oops, ang dami. Kasalubong. Nasa crossing. Ouch! Kaya mo yan, motor. Ayan dito guys, may nagtitinda dito ang crispy hito. Ayan, madadaanan natin crispy hito. Wala pa, hindi pa sila nakaluto. Ayan, dito crispy hito. Ayan. Kaya lang, hindi pa sila nakaluto eh. Crispy hito doon. Tapos dito na naman, bentahan ng mga lettuce. Yan, dito. Lettuce. Yan. So, dumidilim na. Marami ng pailaw. Ayan, ingat. Salamat, Sisi Koy Leila. Sisi Koy Leila, maraming salamat sa support. Thank you so much. Ayan, sa Formilion in my house, mega love shoutout. Diba? Nasa highway na kami. Sure, kung babalik kami, Malubak. So, dumaan na lang kami sa highway. Pag kasi maputik, kawawa naman yung motor. Kasi malubak doon, yung maraming hams. Maputik siya. Maputik at saka kasi baha. Ayan. So, ito, marami ng mangga. Nasa puno tayo ng mangga. Ayan. Oo. Diba? So, meron na lang akong 13 minutes. Ayun. Ala, masi-CPR ako sa aso. So, meron na lang akong 13 minutes. Mag-end na ako. Kasi 1 hour lang naman talaga ako mag-LS. Pang-update lang ba? Ito yung pinaka-main highway. Ayan. Main highway. So, lahat ng nakikita nyo sa sasakyan na yan, lahat yan ay hindi akin. Naki-parking lang yan sila dyan.
May dala kayong susi? Wala. Okay. At madadaanan natin yung mga lechong manok. Hindi tayo bibili. Lechon manok. Ayan. At nandito na tayo sa aming bahay. Sana. Nandito na kami. Pahawak na ito para makababa si Mama Dear. Yeah, akin na. Andyan kasi yung susi. So, bababa na ako. Madilim. Walang ilaw ang aming bahay dahil wala kami. So, ito. Bubuksan ko pa aming bahay. Walang ilaw dahil nasa layasan kami. Pasensya na guys, madilim. Paano ito bubuksan? Ang pinto. Ano yan? Ano mo ito, Neng? Ayan, Neng. Wala ka ng kandado. Ay! Akala ko ano na naman yung paa mo. Ayan, nandito na kami guys. Ayan. Nandito na kami sa aming munting bahay. Ayan, marami akong banana guys. Ayan, sa mga gustong banana dyan. Sa mga may mga gustong banana, ito. Ayan yung mga hinarvest namin kahapon doon. So, banana chip siya mamaya. Ayan. Walang araw, hindi umaraw. Pinahanginan ko na lang siya. Tinutukan ko na lang siya ng electric fan. O, diba? Hi, Heaven! Hello, good evening, Heaven. Mega love shoutout sa'yo, Heaven. Thank you for coming. Ayan, guys, sa mga may gustong banana dyan, guys. Ayan, marami akong banana. So, ayan lang yung may offer ko sa inyo lahat dyan, guys. Banana. Sa banana chip siya mamaya. So, hindi umaraw, kaya hindi siya nabilad talaga sa araw ng bonggang-bongga. Pinahanginan na lang namin siya sa electric pan para mabawasan yung pagkabasa niya. Para pag pinrito ko siya mamaya, maganda ang kanyang texture. Oh, yes. So, di ba? Ayan. Thank you nga pala guys sa join nyo. So, meron na lang akong 9 minutes para mag 1 hour na ako. Yun, maraming salamat nga pala sa inyo guys sa pag-support niyo ha. Ayan. Thank you so much. Ito naman yung bago kong content, yung i-edit ko pa, so i-video ko pa to. Ayan, maraming salamat sa pag-join nyo guys. Ayan. Nakauwi na pala kami ng aming bahay. Andito na kami sa aming bahay. Ayan. Andito na kami. Dito na kami. Nakauwi na kami. Ayan. So, liligo na sila. Banlaw na. O, diba? Ano ba? Ayan guys, meron akong bagong nakapin. Pa-support po at palalabs kay Heaven. Ayan. Sa mga hindi pa po dyan tikit kay Heaven, wow, sana all malaki na bahay. Oo, done. Heaven, done na ako sa iyong bahay. Na-notify na ako. Thank you. Sa pagpunta mo sa aking LS. Thank you so much sa mga nag-join dyan. Ayan, thank you sa mga nandiyan dyan sa baba, sa 3 million may house. Good evening po. Maraming salamat. Dan na ako sa iyo, Dan. Sa iyong, premiere. Okay, nag-ano na ako sa iyong premiere. Heaven, Dan. Okay. Guys, meron tayong bago nakapin sa mga hindi pa po dyan dikit at patusok po sa nakapin, guys. Palalabs po, di ba? Ayan. Di na dito, guys, maulan. Umaambon-ambon na lang siya, ganun na lang. Ambon-ambon na lang siya. Tapos, konting, pahupan na lang din ng mga tubig kasi tumaas talaga yung mga tubig kagaya doon sa irrigation. Tapos dito sa gilid ng aming bahay, irrigation din siya. So mataas yung irrigation. Mataas talaga yung tubig. So ngayon, talagang sana bukas umaraw na kasi ang dami-daming labahan. Ayan, Sir Larry, maraming salamat sa pakaway-kaway, guys. Maraming salamat sa pag-support ninyo ha sa mga walang kakwenta-kwentang LS ko. Char. Ayan, thank you so much sa inyong lahat dyan, guys.
week LS lang, so hindi pa ako sa ano siguro pag sa next sa next next week, next month na 'yon, 'di ba? So, 'yun, mag-LS na ako ng matino, sa gagamitin ko na ang aking V8. So, ayun, wala na ako trabaho, so mag-stay ako dito sa aming bahay. Wala na kasi ako trabaho eh. Dumating na ang yung amo ko. So, nandito na siya sa Pinas. O, yun, uwi na ako sa aming bahay. Wala na ako work. So, yun, mag-LS na ako ng matino ba? Matino na. Gamitin ko na yung may bago kasi akong B8, so gagamitin ko na yon. So, yun. Magpapakita na ako sa inyo ng bonggang-bongga, char. Na nakatago sa B8. Pero ayun, sa next week talaga, maging okay na. Mag-live na ako talaga ng maayos. So, sisikapin ko na para nga talaga naman sa WH talagang mag-LS ako ng bonggang-bongga. Kung kinakailangan mag 2 hours, go. O, di ba? So, ayun. Sa ngayon, ganito lang muna pang update lang kasi nung hindi ako nakapag-LS ngayong linggo na to. Kaya ito, update lang for para sa WH yun. Tapos, yun, parang hindi rin bumaba yung WH ko. Diba? Pang-update nga naman. Ayan. So, ito i-edit ko na naman to panibago. So, in-harvest namin yan dun sa pinuntahan namin kanina. Hindi namin yan pananim. Kinuha lang namin yan dun. Pero hindi naman nagalit yung puno. Okay lang daw. Bibiyaya daw ng kalikasan. Biyaya ng kalikasan. Kaya naman yun, naka-harvest kami ng banana. So, gagawin namin yung banana chip. Pang pang snack-snack. Oo, yan. Yun yung gagawin namin mamaya. Mamayang gabi. O, diba? Tapos yun, din ako ng kangkong. Yun yung ulam namin kagabi tsaka yung kanina. Adobong kangkong tsaka kangkong patis. So, ayun yung content ko sa next day. Ay, sa next upload. Masarap siya. O, kangkong patis. Masarap. Tapos kanina adobo. So wala hanggat may kangkong sa sa irigasyon, walang kamatayang kangkong. Char. Kung minsan naman walang kamatayang itlog. Kasi mura yung itlog dito lalo na kapag bagong deliver kasi marami ditong poultry. Maraming nagdi-deliver ng mga itlog lalo na pagka bagong dating ay ang mura pa nung itlog kapag bumili ka dun sa sa mga talaga seller ng itlog, mura siya. Pero pag nasa store na, naku, 10 piso ang isa. 'Di ba guys, na-experience nyo ba yung 10 pesos ang isang itlog? 'Di ba? Siya nga pala guys, ang taas na ng pamilihin kagaya ng bigas. Yung bigas grabe. So, talagang tumataas yung mga presyo. Tapos lalo na ngayon maulan at nagbaha, ang mahal-mahal ng gulay. O, 'di ba? Sana all minamahal. Sobrang taas talaga ng presyo ng mga gulay ngayon, sobra. So kailangan natin talaga maging madiskarte. Kaya yung kangkong, talagang tipid yun. Hindi na nila talagang bilihin. Oo. Lalo sa panahon ngayon, kailangan maging creative ka at maging matipid. Kung kinakailangan pa maghigpit pa ng sinturon, go! Para sa diet, charot. Kaya ayun, pang alternative yun sa budget yung kangkong, so hindi na kailangan bilihin, 'di ba? Ayun, so nagtaasan talaga mga gulay ngayon. Pag bumibili talaga ako ng gulay ngayon sa palengke, grabe, maliit na lang, konti lang talaga yung mabibili mo at talagang kakailanganin mong babudgetin. So sa ngayon dahil maulan, magmiswa na lang muna, miswa 10 piso, okay na. Ayan, dahil sa ilang araw nga naman nagmiswa, so kangkong naman, diba? Healthy naman yun, tsaka mura, diba? Nga pala guys, 3 minutes na lang, mag-e-end na ako. Mag-e-end na ako kasi para mag 1 hour ba, ayan. So kailangan ko naman din mag-asikaso kasi gabi na. Ay, maraming salamat nga pala guys sa pag-join ninyo, ha. Thank you sa pag-join ninyo dyan, lahat dyan guys. Sa LS ko, yun. Walang kakwenta-kwenta, di ba? Pang-update ko lang kasi. Sensya na kayo sa akin, guys, ha? Pero nagpapasalamat ako sa inyo na nandyan kayo na nakasupport sa akin. Thank you so much sa inyong lahat dyan, guys. Di ba? So, ayan. So, ngayon, medyo tahimik pa yung paligid. Pero mamaya maingin na yan kasi yung katabi namin video, beer house, video okay. So, yan sila, magkantahan ba? Hi, Patrick Garcia! Ay, hello! Good afternoon sa'yo! Good afternoon sa'yo!
Kilala ko, te. Si Acero. Hi, Acero. Good afternoon. Kamusta? Kamusta, Acero? Kamusta ka, tama ko? Kamusta? Ayan, may jacket ka na, Acero. Alam ko si Acero to. Meron ka ng jacket. Ayan, thank you for coming, Patrick Garcia. Ayan, maraming salamat sa pag-join. Ayan, thank you so much. Oh, nung bata ko, idol ko si Patrick Garcia. Kahit hindi niya ako idol, basta idol ko siya, oh, di ba? kaya lang, naging siya yung, medyo naglaylo ba, di ba? Naglaylo siya. Ayan, nawala sa industry. Ayan. Di ba? Okay lang po ito, hindi ko hindi mo matsyempohan yung live ko. O kasi bihira lang talaga ako mag-live ngayon, Acero. Kasi busy. Kaya bihira ako makapag-live. Sa isang linggo, isang beses na lang ako nakakapag-live kasi busy ako sa trabaho ko eh. Pero last 2 weeks na lang, magiging siguro mag-live na ako mga 3 beses sa isang linggo basta kaya ng load ko. O load kasi yung gamit ko, wala naman kasi kaming wifi. So magpapaload ako para mag-LS. So ayun, para nandito lang kasi ako sa bahay. So, para may kakwentuhan, mag-LS talaga ako. Ayan, tapos, yun. Ngayon, pang-update lang. Kaya okay lang, kahit na ngayon ka lang nakapunta sa LS ko. Okay lang yun, at least nakasupport ka pa rin kahit pa paano. Huli man at magaling, nakakahabol pa rin. O, diba? Ayun guys, nagbaba ng bahay si Acero guys. Pa-support, padikit at palalabso po sa kanyang bahay na binaba. O diba? Parang nangalay yung kamay ko doon sa paghawak ng sipi ko. Ayan, punta tayo sa aking bahay. Ayan guys, meron akong bagong nakapin. Sa mga hindi pa dyan dikit guys, pa-support, padikit at palalab sa bago nating nakapin. Ayan, very supportive yan guys, legit at organic at napakarami niyang banana. Nag-aayuda yan siya ng banana dahil talaga namang marami yan siyang banana. O diba? Tama ako, siya si Acero. Basta may artistang bumaba sa aking channel, alam ko si Acero yan. Pero kapag may bumaba sa aking project yan, alam ko si project yan. Kasi pag si project nag-ayuda, ang mga alagad niya puro project eh. Project talaga eh. So, maalam mo talaga kung kaninong alagad yun. Ay, o nga pala, shoutout Kuya Joel sa silent viewer kong nandiyan dyan. Mega love shoutout. Good afternoon at good evening Kuya Joel. Salamat sa support. Ay, Regis, mega love shoutout. Kamusta na dyan? Kamusta na? Huwag papasobra ha? Huwag papasobra. Kahit na ikaw ay special, huwag magpapasobra. Dahil special may pasobra. O diba? Sabi ng Skyflex. Ayan. Thank you. Sa silent viewer ko nandiyan dyan. Thank you so much. Ayan, maraming salamat sa inyong pag-support at sa pag-stay ninyo sa aking live. Ayan. So, mabilis lang ako mag-LS guys. Sa mga hindi pa po dyan dikit, patusok at palalag po sa aking nakapin. Very, legit at organic at very supportive ko siyang friends. At talaga namang nag-aayuda siya dyan. Mr. Cupido, hi! Hello, good afternoon Mr. Cupido. Ayan. Di ako nandito ako sa bahay mo, kapatid Acero. Dan na ako sa'yo nag-thumbs up, pero, mamaya mag-comment pa ako yan dyan. Magko-comment pa ako. Hey, Mr. Cupido! Kamusta? Ayan. Migoy, maraming salamat ha, Migoy. Thank you so much, Migoy. Ay, Mr. Cupido, kamusta? Maraming salamat sa join mo dyan sa akin. Hi, kamusta Mr. Cupido? Pwede pala ito, trending 2K. Yung paglabas. Sino ba to? Ay, Mr. Cupido, maraming salamat sa pag-join mo sa akin. Thank you so much. Ayan, Mr. Cupido, dagdagan mo pa ang iyong video. Meron siyang 200. Dikita mo yung nakapin, Mr. Cupido. Madami yan siya banana para sa iyong
para sa iyong madagdagan ng iyong banana. Oo, dikita mo yung nakapin. Dikita mo yung nakapin, maraming banana yan siya. Oo, dikita mo yan siya, mag-support ka lang doon sa kanya. Marami yung nag-aayuda yan siya ng banana, legit at organic na nagsusukli yan siya. At very supportive. Very supportive yan siya. Dikita mo yan, Mr. Cupido, para mag-grow ang iyong bahay at maraming yan siyang bananang ibibigay sa'yo. Oo, yan yung main co-host. Ay, yan ba yung main mo? So, sa'yo pa rin to, Mr. Cupido na to. Aba, bago to, Na-surprise ako. Meron ka, meron ka palang ganyan na na ninja, ha? O talagang mo siya. Pinanggagala mo. Tambay lang, phone host. Ligo lang ako para akong lalagnatin. Ay, oo, ganyan din ako kapag yung feel ko lalagnatin ako. Ay, naku talaga, maliligo ako. Bago pa ako lagnatin, kailangan makaligo muna ako. So, init lang yan ng katawan, no? Kailangan mong tanggalin. So, kailangan talaga iligo. Ganyan din ako, oo. Pagka alam kong lalagnatin talaga ako, maliligo talaga ako. Ililigo ako talaga ng bonggang-bongga. Ayan, sige, ingat, Ingat kapatid ni Goy sa pagligo. Maraming salamat sa pagtambay ng iyong CP. Sana matimingan ko yung live mo. Bakit hindi ka na nagla-live? Hindi ko na kasi matimingan yung live mo, Migoy. Puntahan ko nga si Migoy. Tinatambayan ko to nung nag-ELS2 1 year ago na yung last upload niya dito. Ayan, 2 hours, ayun. Simpleng ulam paksiw, yun. Alam mo, masarap yung paksiw na merong ampalaya. Diba monetize ka na, Migoy? So, meron ka, Mr. Cupido, meron kang 200 banana. Siguro galing din yun sa main mo yung, yung banana mo. Diba? Sana merong mga 200 bananang alagad. Ako nga rin gusto ko rin gumawa ng ganyan. Kaya lang kulang ako sa CP ba? Kulang ako. Oo. Ayan. Di na ako gaano update host mula nung kasakit. Oo. Pwede mo pa naman din yan i-continue. Parang libangan mo lang, di ba? Ako nga rin, nagkaroon din ako ng problema. So, nung nagka-problema ako, ikaw nga nagkasakit lang, di ba? Pero ako talaga sunod-sunod yung mga problemang pinagdaanan ko. Pero ito pa rin, buhay pa rin yung whitey ko na minsan talaga gusto ko na to i-give up. Pero syempre, sa mga friends ko na nagtulong-tulong para ma-monetize ako para sa WH ko. Kaya ito, nagko-continue pa rin ako. Kasi keep on fighting, lalo't pinasok ko tong buhay mundo ni YouTube. Siyempre kailangan ko siya i-continue, di ba? So bawat pagsubok na nangyayari sa ating buhay, may nakalaan na talagang kailangan natin yan pagdaanan. So hindi naman tayo binigyan-igad ng pagsubok kung hindi natin to kayang lampasan. So kailangan natin tong harapin at lampasan. So ang ating mga experience, no? So hindi sa mga pagsubok na meron tayo, hindi tayo pinahihirapan ni God. Binigyan tayo ni God ng pagsubok para maging matibay at maging matatag tayo sa buhay. O, di ba? Ayan. So, ganun talaga yun. So, ako talaga, simula nang nagkaroon ako ng maraming pagsubok na pinagdaanan, continue lang. Ayun. So, eto, buhay pa yung aking channel. So, ganun din naman siguro ikaw. So, bawat tao naman talaga may pinagdadaanan. So, hindi naman din basta na yan, problema lang yan. So, hayaan natin yung problema, ang mamroblema sa mga problema natin, no, di ba? Ayan, sakit na naging problema, host. Pansin mo katawan ko noon at ngayon. So, sumexy ka yata. Naging ka-slim. Pero, ikain mo lang yan ng bongga-bongga. Sige, host, salamat. Ayan, maraming salamat. Kapatid Asero, maraming salamat, ha. Paayuda ako, host. Paayuda ako. Ikaw yung nag-aayuda. Nag-loading live. Go live. Guys, mahina na yung signal ko. Naglo-loading na, mahina na signal ko. Paayuda. So, ikaw yung nag-aayuda sa akin. Ikaw talaga, kapatid Asero.
Ito lang ang meron ako. Marami akong banana rito. So, ito lang ang meron ako. Pang banana chips yan mamaya. Bawal kumain ng marami. Oh, hala, bakit? Bakit bawal marami? So, talagang diet kami, goy? Oh, sana all nakakapag-diet. Ako nga rin diet eh. Pero kahit anong klaseng diet gagawin ko, napaka-chubby ko po din. Chubby. Chubby pa rin ako. Nagpipumilit nga ako mag-diet eh. Pero anong magagawa ko kung chubby pa din ako? Mahirap kasi mag-diet. So, eto, nag-ano pa rin ako. Nagpupumilit pa rin ako na mag-diet. Ito, oh, diet lang din kapag ka may time. Diet lang, aray. So, ako rin kasi konti na lang din yung kinakain ko, pero chubby pa din eh. Maswerte ka pa, sexy ka. Pangarap ko nga din, body yung katawan ko. Talagang chubby talaga ako. Pero kahit gano'n, sinisikap ko pa rin makapag-diet. Oo, diet pa rin talaga ako ng bonggang-bongga. Ayan. Sa mga pagkain ko nakukuha ang sakit ko kaya biglang Hala, ano bang pagkain yung kinakain mo? Sana all. Migoy, ano ba mga pagkain yung kinakain mo? Bakit hindi pwede marami? At paano ka nagkaroon ng sakit sa mga pagkain na kinakain mo? Baka naman hindi healthy yung pagkain na kinain mo. Dapat maging health, siguro sa gulay, maggulay ka, magbawas ka ng karne, mga ganon, di ba? Pero kasi 'di ba yung mga baboy nakakasakit ng damdamin. Pasintabi po. Ayan. Ano ba yung mga kinakain mo, bakit ka nagkasakit? Siguro naman hindi naman ano bang sakit, anong sakit yung paano ka nagkaroon ng sakit ng ganyan, 'di ba? Banana chips, yes, gagawa kami ng banana chips mamaya. Ito yung hinarvest namin kahapon. Akala ko kilala mo na, host, pero never mind. Ano ka ba? Kilala na kita, diba? Ikaw si Acero. Ikaw talaga, niloloko mo ako. Sabi mo, ito yung main mo. Mr. Cupido, ito yung main mo. So, ang sabi ko kanina, di kita mo yung nakapin kasi maraming banana yung nakapin. Pero sige, bibigyan kita ng 6 na banana. Asan yung isang cellphone? Pakiabot nga, Ning. Cellphone ko. Ayan nata. Oo, yan. Sige, bibigyan kita ng banana. Meron ako ditong 6. Wait lang, ha? Wait lang. Huwag ka tampo sa akin. Pasensya ka na sa akin. Ito main ko. Sige. Pupuntahan ko main. Wait, ha? Naku. Hi, Aliwas! Mega love shoutout. Naka-live ako, Aliwas. Saan na ba ako? Wait lang ha, lilipat lang ako sa isa kong cellphone. Okay na to kasi isang cellphone ko na to eh. So, eto. Ano ba? Pipin kita para mabigyan kita ng banana. O, diba? Replace pin. Ayan. Ay, kilala na kita. Ano to? Kabsat. Oo, yun, Loop. Tama, Loop Ele. Hello, good afternoon. Ayan. Patrick Garcia. Ay, yung Kamsat, mega love shoutout sa'yo. Uy, kamusta na, Kamsat? Ngayon lang ulit kita nakita. Kamusta na? Sensya ka na. Pasensya na sa ato. Sige. Meron ako rito. Bibigyan kita pero 6 lang, Kamsat, ha? Kasi ito pa lang yung banana meron ako, Kamsat. Ayan, wait lang, bigyan kita. Salamat, Kamsat, sa pagpunta mo. 27.6 ka na. Si Kubi. Cupido. Ayan, si Cupido. Ayan, Patrick Garcia, maraming salamat sa pag-ayuda kay Kabsat Lips. Ayan. Thank you so much. Ayan. Sensya ka na, Kabsat. Lang ako kay Loop Ellie. Ayan, nandito na ako sa bahay mo, Kabsat. Bibigyan kita ng 6. Pero hindi na ako mag-iwan ng bakas, ha? Oh, di ba? Hindi na ako mag-iwan sa'yo ng bakas. Ayan, nandito na ako. Wait lang, bigyan kitang banana. So, ngayon lang ulit ako na makakapagbigay ng banana kasi nasira itong cellphone ko. Ay!
Close. Nasira kasi itong cellphone ko, kaya ngayon ito okay na siya. Kaya ito makakapagbigay na ako sa iyo ng banana. O, diba? Hindi. Yung nakapin. Ayan kapatid! Asero, thank you so much sa sa pag-ayuda mo sa kanya, ha? Thank you so much. Ayan Kabs, at hindi na ako sa iyo mag-iwan ng bakas. Oo. Pero pinanood ko naman ng bonggang-bongga. Ayan, pinanood ko naman ng bonggang-bongga ang iyong bahay, ay ang iyong video. Ayan, 'di ba? Di pa tayo, hindi yan. Ay, iba pala tong cellphone na to. Ayan, bibigyan kitang banana. Wait lang, medyo loading kasi eh. Tapos, hindi na ako nag-iwan ng bakas sa'yo. Ano ba yan? Ang hirap. Kasi hindi ako sanay mag-ayuda. Nasanay kasi ako yung nangingisda ba. Ayan, hindi na ako nag-iwan ng bakas. Nagtamsak lang ako sa'yo. Papanoodin ko pa, o di ba? Pakbet Ilocano version. Oo, ganyan talaga dito kasi Ilocano siya. And Ilocano siya, so nandito siya sa Pangasinan, pero wala siya ngayon dito, nasa abroad siya ngayon. Oh. Madalas ako tumambay sa kanya noon pa. Pero ngayon kasi medyo na-busy ako. Oo, na-busy ako, kaya hindi ako masyado nakakapag-join sa mga ibang LS. O, di ba? Alam niyo ba guys, kapag nagpakbet kami dito sa Pangasinan, gumagamit sila dito ng talong na bilog at saka sitaw na native. Tapos nilalagyan nito ng kamote. Oo, kamote. So yun, nasa Maynila ako no, hindi ko alam na yung pakbet nila dito nilalagyan ng kamote. Tapos lalagyan pa nila ng inasin. Yung ang tawag nila dito sa inasin, yung bagoong isda. Inasin ang tawag kasi nila dito nun eh. Bagoong isda. Pero sa Maynila kasi kapag nagluto ako ng pakbet, bagoong alamang ang ilalagay ko. Igisa ko yung bagoong alamang, tapos yung sahog na ilalagay ko, tapos yun nga yung mga gulay. Pero kasi dito sa Pangasinan, bagoong isda ang ilalagay nila. So ayun. Tapos yun, maraming kamatis nga lalagyan nila. Yan. Tapos yung alam mo yung bunga ng malunggay. Ay, ang sarap nun sa pakbet. Ang sarap, bongga. Yung first time ko lang yun, dito ko nakatikim ng ganun. Kahit lang yung bunga ng malunggay, tapos yung dahon, kamote, tapos bagoong isda, tapos baluta kasi ang tawag nila dun sa taba ng baboy. Ang sarap niya. Masarap siya, guys. So dito lang ako nakakain ng ganung pagkain. Ang sarap talaga niya. Bongga. Tapos ayan, kapatid Asero, maraming salamat sa pagdikit mo kay kay Kabsat Loop L. Maraming salamat. Tapos ang gustong-gusto ko sa lahat ng pakbet yung maraming ampalaya. Kasi favorite ko yun talaga yung ampalaya. Kaya naman pag pakbet, ang unang hahanapin ko dun is yung ampalaya. Ampalaya lang kasi yun talaga yung gustong-gusto ko talaga sa pakbet eh. Tapos hindi rin ako mahilig sa sabaw. Kaya yun lang. Pero masarap ang pakbet dito, lalo na lalagyan mo to ng bagnet. Ang sarap. Lagyan mo ng bagnet yung pakbet mo. Ay nako, bongga. Ang sarap niya. Sarap niya, guys. Mapapa-extra rice ka. Kaya lang, nagda-diet ako. Diet talaga ako ng bonggang-bongga. Karamihan pagkain. So, kailangan pa rin natin mag-diet. So, mag-ingat sa pagkain. Diba, kapatid ni Goy? If you come back. Ano nangyari sa'yo, Kabsat? Bakit ngayon ka lang nagparamdam? Naging busy ka din ba? Alas karamihan nagiging busy na sa ngayon eh, no? Nagiging busy na mga tao ngayon. Oo. Ayan, pandalawa na ako sa'yo, Kabsat. 2 dikit plus thumbs up. O, diba? Ayan, ingat sa biyahe mo. Pariyad. Ayan, Pariyad road trip going to Batak.
Yan, ingat-ingat kabsat. Sana all marunong mag-drive, o, di ba? Bike lang yung kaya kong i-drive eh. Meron akong motor. Hindi ko kaya i-drive. Bike lang yung dinadrive ko, guys. Bike lang. Bike lang yung kaya ko. Yun nga lang, wala na akong bike ngayon. Wala na akong bike. Nawala ng bonggang-bongga. Ayan. Lipat naman ako sa isa kong cellphone. Meron. Yung iba, kabsat, nakadikit na pala sa'yo. So, try ko dito. Manghihiram pa ako ng cellphone para mabigyan kita, o, di ba? O, di ba lahat ng mga ko sa'yo nakadikit na kabsat. Pero lilipat ako sa kabila. Meron ako ditong dalawa pa. Ay, hindi. Nakalive pala.